Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Marie. So sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-register online para makakuha na inyong CFO Certificate. So, ito kasi yung CFO Certificate is for guidance and counseling for Filipino spouse, fiancé, partner of foreign national, former Filipino, or dual citizen. So, kailangan natin magkaroon ng CFO Certificate kasi kailangan to siya para sa immigration, sa Philippine immigration. Hahanapan tayo nito. Okay? Step 1 is punta tayo ng website ng CFO. www.cfo.gov.ph. So, ito yung makikita mo na bungad. So, for first-time registrant, for the guidance and counseling, click here. So, ito yung poster, tawag ba dito? Ito yung click natin. Pag ito yung nakita mo guys, you cannot continue the online registration process kasi nga meron silang cut-off time. So, available lang sila ng Monday to Friday, ng 7 in the morning until 4 p.m. Pero usually kahit na maaga ka pa, minsan nauubusan tayo ng slot kasi meron silang limited na kinikater per day. So, pag hindi na kayo nakaabot, balik na lang kayo kinabukasan. Agahan nyo na. Medyo agahan nyo na. So, kapag ka nakapasok na kayo sa website nila, ito yung makikita mo. Registration for guidance and counseling participants. Meron silang 3-step. Okay. So, sundin mo lang lahat or i-fill out mo lang lahat guys ng information na kailangan. And then, pag natapos mo na, so, ito yung email na makikita or ma-receive ninyo. Okay? So, overseas, Filipino, so, CFO online registration or of course, i-click mo lang guys yung confirm email. Okay? Click mo lang yung confirm email. Tapos, ito ulit yung ganito yung isi-send nila sa inyo after nyo ma-confirm yung inyong email. So, submission of required documents prior to tele-counselling. So, make sure lang guys na nakaabang talaga kayo doon sa email kasi ilang minuto lang yun. Tapos, magsasend agad sila ng email sa inyo. Okay? So, ito yung nakalagay. Dear CFO client, you have just created an account with CFO, of course, for guidance and counseling program. Tapos, isi-send na din pala nila yung inyong assigned counselor. So, doon yung isi-send yung inyong valid passport, valid visa, kung meron, petitioner's passport. So, doon ninyo isend sa assigned counselor nyo. Okay? O tapos, ayan, kung ano yung hiningi na required documents, yun yung isend nyo sa inyong counselor. Ako yung sinend ko lang kasi is valid passport, visa, and petitioner's passport. So, yun lang yung sinend ko. Tapos, pag nasend mo na yan, eto na yung isisend na email sa'yo ng assigned counselor mo. So, greetings from Commission on Filipinos Overseas. So, ayan na siya. So, para sa akin kasi, yung counselor ko is, sabi niya sa akin, mag-download lang ako ng WhatsApp. Kasi, dun ako i-interviewin. So, sabi niya sa akin, so, iba-iba, madami kasing counselor. So, iba-iba tayo na counselor. So, sa counselor ko, sa WhatsApp niya ako i-interviewin or i-counsel. So, ayun, nag-send na siya sa akin ng WhatsApp niya. And then, sabi niya dito, state your name, client, visa category, country of destination, and date of departure upon replying in WhatsApp. So, ayun yung ginawa ko. Tapos, meron siyang nung na-accept niya na yung message sa WhatsApp,
may sinend siya sa akin na ganito. So, questions na siya lahat. So, kailangan ko siyang sagutan lahat. Tapos, i-send back sa kanya. So, ito yung mga questions na kailangan kong sagutin. Sabi niya, hi, please answer the essential information about the relationship. Tele-counselling schedule will be given afterwards. Pwede po in Tagalog. So, ayan, meron tayong personal information, information of nearest relative contact person in the Philippines, data of foreign partner, relationship, and then ayun, ang dami niyang questions na binigay sa akin. So, parang siyang pre-counseling na or something. Kasi meron din mga questions na kailangan mo talagang sagutin. So, ayun. So, ito yung information or information na kailangan kong, or questions na kailangan kong sagutin at ipasa sa kanya. So, nung nasend ko na lahat, nung nasagutan ko na lahat ng questions niya, tumawag siya sa akin. Like, after few hours, tumawag siya. For some reason, dapat hindi siya tatawag kasi magbibigay siya ng schedule ng aking interview or ng aking counseling. Pero, sabi niya kasi sa akin, tumawag siya agad kasi nga gawa ng meron kasing bagyo nung time na yun. And walang kuryente sa kanila. So, nagka-generator yung kapitbahay nila kaya ano na lang siya doon, nakisuyo. So, ayun. In-interview na ako on that day na sinend ko sa kanya yung answer ko. On that day din na kinontak ko siya. Pero usually, magbibigay talaga sila ng schedule mo. Okay? So, ayun. So, nung natapos na, actually yung mga questions niya sa akin is ano lang naman, hindi na ganun kadami. Yung tanong niya lang is, ano yung, mabait ba daw yung fiancé ko? Saan daw kami nagkita? Ayun lang yung tanong niya. Tapos sabi niya, mag-ingat daw ako at dapat daw meron daw na support group daw tayo doon sa lugar na pupuntahan natin. And sabi niya pa, hindi niya na ako tatanungin ng madami kasi nga meron naman na daw akong visa. Tapos iniisip ko din, madami din naman siyang binigay sa akin na questions na sagutin ko. So feeling ko, eto na yun eh. So ayun. So after ng tele-counseling namin, may sinend, sabi niya, check ko daw yung email ko kasi doon niya isi-send yung link para ma-continue ko yung registration ko. So, eto yun siya guys. Ito, a Commission on Overseas Online Registration. Ayan, pangalan ko, you've successfully completed the guidance and counseling program of the Commission through a tele-counseling. So, eto. So, i-click mo lang yan siya guys, yung link na yan pag sinend. So, eto lang, i-click mo lang yan and continue mo lang yung question na kailangan mong sagutan. So, may question dyan pala sa last part na about sa fiancé mo na may nakalagay na year of immigration. Ang ilagay mo is yung year kung kailan siya pinanganak. Kasi gaya sa akin, na-confused talaga ako sa question na yan. Kasi nga, ano naman siya, citizen siya. Kasi nga doon siya sa US nakatira and pinanganak. So, hindi ko alam kung ano isasagot ko dyan. Pero anyways, yun na nga. Kung kailan pinanganak ang petitioner. Yun yung ilagay niyo dyan, guys. So, ayun. Nung nakompleto ko na siya, actually, diretso na siya for payment. Meron na din siyang continuous na siya for payment. So, continue nyo lang yan, guys. Pag okay na, natapos na, i-screenshot nyo yung payment nyo,
And then, isend nyo yan kasama na inyong passport. Okay, yung payment nyo pala guys. So, i-keep nyo yung resibo ng nabinayad nyo. I-screenshot nyo yan, tsaka ipasa nyo kasama ng inyong passport sa ofcourse.payment@cfo.gov.ph. So, kapag nakapasa na kayo, ito yung matatanggap nyo na message. Ayan. So, confirmation of payment and temporary certificate printing. Tadan! So, ayan na. Ito na yung inyong certificate. So, thank you for the recent payment you made to us for the CFO registration and career services fee. So, ayan yung binayad ko. And then, tada! Ito na yung certificate ko. So, ayun lang siya, guys. So, ganun lang siya kasimple. So, sundan mo lang talaga yung instruction. So, yun lang, guys. So, sana nakatulong itong video na to. And please don't forget to like, share, and subscribe. And pakiclick mo din ang notification bell para lagi ka pang updated sa aking next na video. Thank you all so much for watching and I will see you in my next video. Bye!